Una sa Asia, ang Pilipinas ang unang bansang bumili ng pinakamalaking fighter jet sa mundo. Ang Departamento ng Estado ng US ay nagbigay daan para sa Pilipinas na potensyal na makakuha ng Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon Multirole fighter jet at mga kaugnay na armas, habang ang kaalyado ng US ay sumusulong sa isang desisyon para sa isang mahalagang bahagi ng programang modernisasyon ng militar nito. Ang abiso ng Defense Security Cooperation Agency, o DSCA, na inilabas noong Huwebes ng hapon ay nag-clear sa bansa sa Southeast Asia na bumili ng 10 F-16C Block 70 seconds na sasakyang panghimpapawid. Dalawang upuan na F-16D Block 70 seconds na sasakyang panghimpapawid. 15 Northrop Grumman and APG-83 Scalable Agile Beam Radar. 24 na Raytheon AIM-120 Advanced Medium Range Air-to-Air Missiles sa C7 o C8 na variant. Mga bomba, GPS, Laser Guidance Kit, kaugnay at pansuportang kagamitan. Ang pakete ay nagkakahalaga ng tinatayang $2.43 bilyon. Ang mga abiso ng DSCA ay hindi nagsisilbing mga garantiya na mangyayari ang mga benta. Kapag naaprubahan din ng Kongreso ang pagbebenta, maaaring makipag-ayos ang dayuhang customer sa presyo at dami, na parehong maaaring magbago. Sa dalawang iba pang magkahiwalay na abiso na inilabas sa parehong oras, inalis ng DSCA ang Pilipinas upang bumili ng 24 na Raytheon Technologies AIM-9X Block II Sidewinder Air-to-Air Missiles at 12 Boeing AGM-84L-1 Harpoon Block II Anti-Ship Missiles, nagkakahalaga ng humigit kumulang $42.40 milyon at $120 milyon, ayon sa pagkakabanggit. Kapansin-pansin din ang iminungkahing pagbebenta ng Harpoon missiles dahil sa pagkakasangkot ng Pilipinas sa ilang mga standoff laban sa China sa pinag-aagawang isla sa South China Sea. Nauna ng hinaras ng Chinese Coast Guard at Maritime Militias ang mga civilian vessel ng Pilipinas sa lugar. Ang Block 70 seconds na bersyon ng F-16 na iniaalok sa Pilipinas ay ang pinakabagong bersyon ng mainstay fighter ng maraming Western o Western-aligned na mga bansa. Ang pangunahing pagpapahusay ng sasakyang panghimpapawid kaysa sa mga naunang bersyon ay ang APG-83 na aktibong nakaska na radar sa elektroniko, na near-retrofit din sa mga umiiral na F-16 fleets ng ilang gumagamit ng Asia-Pacific, kabilang ang Singapore, South Korea at Taiwan. Gayunpaman, makikita ng F-16 ang kompetisyon mula sa JAS-39C Gripen ng Saab sa ilalim ng multirole fighter acquisition effort ng Pilipinas na bahagi ng Horizon 2 modernization program ng bansa. Ang kasalukuyang frontline combat aircraft ng Philippine Air Force ay ang Korea Aerospace Industries FA-50PH, na isang light attack jet batay sa T-50 Golden Eagle Advanced Trainer. Bilang karagdagan sa hamon na dulot ng mabilis na modernisasyon ng militar ng China, kailangan ding labanan ng Pilipinas ang ilang mga insurhensya sa buong 7,000 plus na isla na bumubuo sa teritoryo nito. Kabilang dito ang pakikipaglaban sa mga komunistang gerilya gayon din ang pagharap sa mga separatistang kilusan sa pinakatimog na mga isla nito. Ang AFP Modernization Act ay nilagdaan bilang batas ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong 1995. Ang batas ay naglaan ng hindi bababa sa ₱50 na bilyong para sa modernisasyon ng Philippine Army, Air Force, at Navy. Gayunpaman, ang programa ay nakansela sa kalagayan ng 1997 Asian Financial Crisis. Nag-expire ang batas noong 2010, hanggang sa i-renew ito ni Aquino sa Executive Order No. 877A, S-2010 at ginawa ang pagkuha ng F-22 na kanyang unang prioridad. Ang mga pinagmumula ng administrasyon, na tumangging pangalanan para sa ulat na ito, ay nagsiwalat din na pribado. Ang Pangulo ay pagod sa maraming all-air, no-force, na mga biro na nakadirekta sa PAF. Kapag kumpleto na ang paghahatid ng 8 F-22 sa Villamore Air Base sa Pasay City, ibibigay ng mga tauhan ng USAF ang kanilang mga katapat sa PAF tungkol sa tamang pagpapanatili at operasyon ng Raptors. Si Dela Cruz ang magiging taong may kontrol sa pinakamahal na puwersang panlaban ng Pilipinas sa nakalipas na alaala. Naiintindihan niyang excited siya pagkatapos ng signing ceremony. Hindi ako makapaghintay na ipakita sa lahat sa rehiyon at sa mundo, sabi ng PAF General, kung ano ang magagawa ng Pilipinas.